Picture ito na itong pare. Last lap. Banggar nyo. Banggar La Union. Sir Alan. Bagyong Busing Express. Mga kapansyir, ito sa atin wala Banggar hanggang Santa, Kawayan, Bigan, Santa Catalina, Bantay, saka San Ildefonso, tapos Santo Domingo, Magsingal, San Juan at saka Kabugaw. Abang-abang na mga kapansyir. Yan guys, may biglang dumating pero walang walang sticker. Time check 7:41. Sayang walang singsing yun, ay walang yun, sticker. Nakainom na. Hindi na matanggal yung tubig. Uy, ang dami. May dumaan guys, ang dami. Galing sigurong north yun. May nagbitaw galing, ewan ko kung taga saan. Yan, abang-abang na guys. Oh. Check, Batman, yung wala pa yung pang natin. Yan na, dumating na, baba na, baba. Baba.
Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namin Paster! Darasam! Nagbayagan! Darasam! Uy! Darasam! Padrasam! Naiwanan! Oras nun! Nga pala! Dapat nga minti ko na. Sticker na. Ay ko na. Hirap matanggal. Sa munto nga pa ikanan minsan. Isupay nga ikatem mang pabayag. Nga pala. Yan o guys. Black na siya 746. Speed natin guys. Speed natin. Yan. Habol pa yung isa. Baka 900 pa yung speed. Banggar po yung bitaw. Yan na. Ay, iba. iba. Gabugawon na gini. Dito ni bukaw. Wala guys, tumambay na naman yung isa. You know. Tumambay na naman, ayan oh, bumaba na oh. Baba, pasok. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo nakatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Okay, so tumambay ulit. Time check. Oh, 7. Tambay. Bawal ang tambay. Makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang bibig ko. Ang bibig ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko
guys, kompleto na yung ibon natin. Hindi ko na i-clean up yung isa kasi cut off na siya. Sayang. Kaya abang tayo ulit next fundraise na po tayo. Guys, sa mga bago pa lang manonood to, paki-subscribe naman. Subscribe at saka yung bell natin para maano natin yung susunod pa nating mga video. Yan guys, thank you. Pagbuksan mo na sana, kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pili